Nagbabala po ang World Health Organization na may bagong strain ng bird flu virus at posible umano itong makahawa sa tao. Ayon sa WHO, namatay kamakailan ng isang 59-year-old Mexican matapos itong magpositibo sa bird flu strain na kung tawagin ay H5N2. Wala namang history ng exposure sa manok o sa iba pang hayop ang nasabing individual. Subalit, sinabi ng WHO na ito ang unang pagkakataong naitala nila ang H5N2 bird flu strain sa isang tao. Pinag-iingat ngayon ng WHO ang publiko dahil ang bagong strain ng bird flu virus ay may potensyal na makaapekto sa kalusugan ng tao.